everyone! Welcome back to my channel. So, it's been a while guys. Tagal-tagal kong hindi nakapag-film, kapag-share ng mga YouTube tutorials or mga makeup tutorials sa inyo. Kasi, naging busy-busyhan si lola mo sa kanyang buhay. So, anyway, for today's video, ang gagawin natin is, or ang action natin is this. Very on-the-go makeup lang, drop blush. Parang, for example, inaya ka na mo. Parang in just a minute, okay, ito na ako, I'm ready. Parang ganun. So, ito din yung nauuso ngayon ng drunk blush or medyo Korean look na makeup. If you wanna know how I did this look, please keep on watching. So, bago ang lahat guys, gagamit muna ako ng facial mist. So, this is the Hello Gorgeous by Skinline. Para kahit pa paano freshen up yung face na. Yan. Tapos, let it dry. Patuyuin lang natin siya. Patuyuin lang natin siya ng mga ilang seconds bago tayo mag-spot conceal. I-base natin. Proceed na tayo sa base. Since this is just an on-the-go makeup, hindi tayo gagamit ng foundation. Gagamitin lang natin is concealer. I-hide lang natin yung mga area na dapat i-conceal. For example, ako, medyo dark yung under eye ko. So, yun yung kailangan natin i-hide. Parang spot concealing lang yung gagawin natin. Yan. I-blend na natin siya using our blending sponge. Minsan kasi pag nagmamadali ako, hindi na ako masyadong foundation. Spot concealing lang ako. Tapos, blush, lipstick. Yun na. Lagyan na din natin yun sa iba. Kasi medyo may redness yung nose ko eh. And after, iset na natin yung pinaka-concealer. So, eto, gagamit lang ako ng Maybeline na Clear Smooth All-in-One. Mura lang to guys, 100 pesos. Tapos, ang tagal-tagal niya nang pwedeng gamitin. Yan, iset lang natin yung concealer para hindi siya mag-crease. Lalo na pagka may mga fine lines na yung gilid ng eyes mo. So, yan. Minsan maganda din may bangs kasi parang tipid sa makeup. Kasi hindi na kailangan lang din yung portion na natatapon ng bangs. Pero syempre, kailangan natin lagyan. Wala lang. Powder lang. Just to make sure na even yung pag-a-apply ng powder. Yan. Yan. Balik natin ulit ang aking malabunot na bangs. Okay. Tapos after, pwede mo nang gawin yung kilay mo. Ako pag nagmamadali ako, hindi ko na masyadong dinedefine yung brows ko. Ano lang, powder lang yung ginagamit ko. Importante, ma-fill in mo lang yung mga sparse areas. Para naman hindi ka mukhang loka-loka. Tapos brush mo lang siya, i-blend mo lang. Bilang area naman. Ang pangit ng bangs ko pag nakaganto. Anyway, ginusto ko to eh, diba? Brush lang. Para lang masundan yung natural shape ng brows mo. Para lang, alam mo yun, natural looking. And then, sineset ko lang siya ng brow mascara. Para naman, hindi mukhang minadali yung kilay ko. Kahit minadali. Etude House Dear Darling Water Tint. Kasi sobrang matatagalan ka kung maglaline ka pa ng lips mo. Lagyan mo lang ng konting buhay yung lips mo. By the way, kung dry lips ka, mag-moisturize ka muna, mag-lip balm ka muna bago maglagay ng tint. Kasi may mga tint talaga
na nakakapag-dry ng lips. Ayan, i-blend-blend mo lang ng kaunti. Siyempre, ito na din yung gagamitin ko para sa blush. So, maggawa lang tayo ng dot. Dapat ito mabilis mong biniblend. Okay. Sobrang mabilis siyang mag-set. Then, okay lang yun. A little goes a long way. Mas okay na yung pakunti-kunti kesa naman damihan mo na agad. Tapos mabigla ka na. Bes, ano ba yan? Sinampal bang mukha mo? Tapos, maglagay din tayo dito sa nose area. Kasi nga, drunk flush nga, diba? Kasi diba yung mga papansin nyo, yung mga nakainom, lalo na yung mga mistisa. Okay lang yan, kasi sumobra. Drunk flush nga. So, after nyan, ito yung secret ko. Kasi yung iba, tinan lang, ano nila na ganyan. So, dapat, iset mo din siya ng powder para lalong mag-last siya. Pwede mo siyang iset ng powder na ganito or pwede mo siyang iset ng blush on mismo. Pero since medyo napadami na yung lagay ko, powder na lang. Tapos, maglagay lang tayo ng konting mascara. Ready to curl muna tayo. Ang gagamitin ko is this Hypercurl Volume Express ng Maybeline. Sobrang ganda nito, guys. Kung hindi nyo pa ito natatry, ay naku, pumunta na kayo sa Maybeline counters. Bumili kayo nito. So, kung gusto mo pang medyo i-emphasize yung eyes mo, guys, kuha ka lang ng kahit anong powder. O kaya kahit kung meron kang brown na white eyeliner, tsaka mo siya ilagay dito sa pinaka-outer part na ng mata mo. Okay na ako dito sa loob. If you enjoyed this on-the-go makeup tutorial video, please hit like and subscribe to my channel. So, again, thanks for watching and see you again in my next video. Bye-bye!